So what's your wish? Can you tell me now? Yun ang bibilin mo. Alin? Yung Vietnamese na patis, pero wala na, ubus na eh. Good morning, Philippines! Good morning guys. Today is Friday. Tulog si Tami. No, it start now too. Now that 40 degrees. Huh? Now it's 40 degrees. Half? Where's the other side? This is half. This one here? Yeah. Well, Riley. I think that's Ngayon gumising na si Tami, so hindi na tayo mag-video na tayo. So itong recipe guys is tinitignan ko lang siya sa Facebook, sa YouTube. Sa YouTube siya galing, and then ilagay ko na lang yung link, okay guys, sa description box. Kung tatanungin niyo kung paano ko to ginawa yung banana bread, okay? Kasi doon lang din ako sa YouTube nagtingin-tingin. 3 banana lang yung ginamit ko. Kasi meron namang mga recipe doon na sabi pwede 3. Early in the morning, nagbibig tayo para may sa kape ba. Maganda ito sa sa kape. Kaya ito. Nag-start na din yung hangin. Well, last night nag-start yung hangin guys. Grabe. Yung hangin, 1 o'clock guys, nagising talaga ako dahil sa hangin. Rinig ko talaga. Andin yung bahay, maririnig mo na sabi na, what? Maririnig mo talaga. So takot ako. Nagising ako guys. At hindi ako nakatulog until 2 o'clock. And then, nakatulog ako ngayon. Nagising naman ako mga 6 something. Ngayon, malapit nang mag 7. And kaya nag-bake ako ng maaga. Madilim pa sa labas, guys. Mamaya or Saturday bukas, change hour na naman tayo, guys. Yung oras is paatras na. Hindi paatras. We have to put it back 1 hour. And yun. Ito yung umaga natin. Wishing well? Wishbone. Huh? Wishbone. Okay, what's your wish? No, you just make a wish. You don't say you wish. You don't make your wish. And then how do you know you win? You or your wish? Whoever gets the short side loses. Okay. You're supposed to hold it upside down. Like this? Right. Oh, you hold up there. You're supposed to hold it down here. Right. And I should hold here. You can do that, but it's not really right. Okay. Ready? Okay. Will this say? Oh, you did big. I got it. So what's your wish? Can you tell me now? We hit the lottery. Mine is to have a baby in the future.
Sugars. Walang baby, guys. Lottery. So you, at least we do lottery. We can do injection baby. Right? If you win lottery, we can do injection baby. Umalis na si Tommy. Kakaalis lang niya. And natakot ako kasi ang hangin. Grabe. Maghugas tayo na. Ginamitan ko ng nagbe-bake ng banana bread. Yung banana bread is hindi pa tapos. Hala, nakalimutan ko lagyan ng vanilla. Masarap yung lagyan ng vanilla. Yun yung banana bread. Yan. Ang bango. Kapag magbe-bake talaga, no, yung bahay is amoy bake. Amoy something na nagbe-bake ka talaga. My banana bread is almost ready, my love. I wish you wait for this, you know? I wish you wait for the banana bread to cook before you leave. I can't see the car leaving in front of me. I can't see the exit sign. Why the sun is blinding? Crazy sun's blinding. Oh, careful driving then. I keep on touching the sun, I can't even see that. Tulog na tulog kaya nilagyan ko ng blanket doon kasi gustong gusto niya. Hello, Josh, you're cold? Are you cold? Giniginaw, kawawa naman na it was hams. Uy. Uy. Yan, mahangin pa rin sa labas. Tignan nyo yan, yung dahon, oh. Gumagalaw-galaw pa rin. Hello! Dito ako, guys. Sinacharge ko lang yung laptop ko kasi nalubat. I was just sitting down here, editing a video. And nalubat yung laptop ko, so nag-i-edit. Tapos na akong nag-breakfast. Kumain ako ng banana bread yung binibake ko this morning. Ano siya, masarap siya, guys, pero I think yung sugar is half cup of sugar, diba yung sabi. Para sa akin, para sa iba, okay siya, pero sa akin, sobrang tamis. Kasi, next time, kung gagawa ako ng ganon, parang i-ano ko yung sugar, parang kontian yung sugar, kasi yung, matamis na nga kasi yung, banana, diba? Good morning! Good morning, guys! Today is Sunday. Sunday ngayon. Nakikita nyo naman, meron tayo nagbihis. Kasi, punta ako sa yung simbahan na pinuntahan ko. Yung may anniversary. Punta tayo doon. Ito lang yung suot ko, guys. Ito siya is from, ano yan dyan? Dog toy. Ito siya is from, ang dumi ng mirror pala. Nakita ko lang sa galing ito Costco. Costco ito mga 21 something or $20 lang ito, guys. Costco. Ang ganda niya at komportable. Ito naman is yung may nag-sale yung parang kinuklose na yung company. Yung kay anak ni Donald Trump, Ivanka Trump. Ito siya, Ivanka Trump. Ang mura na lang yung binili ko. At saka, sobrang komportable niya, guys. At stretchable. At saka, yung size talaga is sa akin talaga siya. Meron akong sapatos, guys. Hindi ko nasuot. Iwan ko kung bagay ba siya dito sa suot ko. Iwan ko kung bagay ba. 2,000 years later. Hi guys! Nag-change ako nito, guys, kasi ewan ko. And yan, chine-change ko lang siya dahil hindi ko feel yung isa. I mean, hindi ko siya feel for ngayong araw. Anyway, next time na yun natin suotin. Mga 11:45 alis tayo dito para hindi tayo masyadong late sa service kasi nakakahiya naman kapag late tayo. Ang ginaw ng puwit ko dito, guys. I have to go na para naman hindi tayo late sa church. Naka-ready ka na? O sige, labas ka mga 10 minutes or mga like 15 minutes, ganun. Okay, sige. Sige, bye-bye. Bye-bye, ingat. Okay. Bye-bye. Buti na lang, guys, meron akong candy. Ng sugar ko, bumaba. Yung sugar mo, bumaba din. Binigyan mo ako, di ba? Oo, okay na ka? Okay, so, yung isang kaibigan namin, si Elmira din, bumaba din yung sugar niyo. Kain muna tayo, guys. And may their lives continuously be glorifying and pleasing to you, not only to you, but also to the people around them. Happy birthday.
you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang hati sa iyong pagsilati. Mabuhay ang dalangin. Diyos ang siyang magpapalala. Kasalanan mo. Bisaya pa na din siya. Hala, Kuya Vic! Natawa ko yung mira talaga eh. Ay, marunong na ako. Sabi ni Mira na bibili. Ali. Patawa rin ng buhok. Sabi ni Tindera. Okay lang. Ano mo sabi? Kinwento ko yan. Hindi ako mamamatay. Ano ba talaga mo sabi? Bisaya pa naman tindira. Ay, sinabihan mo si Kuya Vic tungkol doon sa patawarin. Yan. Kaya yung bumibili sila na yun, bibili kayo, sabi mo patawarin. Patawarin mo. Patawarin mo ako. Buti na ng Bisaya pala yung ano. Hindi niya alam. Taga Batangas ka. Guys, alis na kami. Ito ding babaeng to, nilalak niya yung buhok niya. Nalak talaga yung hair ko. Nalak yung buhok mo, sakit? Medyo. Oh, bata naman. Tika muna, B. Ay, sa uwi tayo sa bahay or Ikaw. palabasin yung aso and then alis punta tayo sa ano. Okay guys, so Oh, may nakita. vlogger tayo rito ha. Huy! Sir, Huy! sisikat yung tindahan mo. Huy! Sikat tayo dito. May 2 million na. Hoy! Hello guys, meron silang ano guys, Suncell Co-Creation. No, meron din silang cream silk. Ito yung ginagamit ko guys, pero guys, tingnan nyo yung ano. At saka, ano ko. Ganyan naman talaga yung presyo nila dito. Tignan natin. Hala, meron silang tanglad. Naghahanap ako din ng Nor. Nor? Bigyan kita, ang dami ko, ginoo ko. Nor yung Nor sabor? Ay, yun din yung hinahanap ko. Saan doon meron sa malaki? Doon sa malaking ano, meron Pag sila. magpasabay ako sa'yo kang Tignan mo guys. Alam nyo guys kung sino yung tagadala ng gamit ko. ako. Si Louie. Si Louie. Lemongrass. Ito yung gustong-gusto ko talaga guys. Lemongrass. Hanapin ko yung presyo nito. Chicken empanada. Hala, hindi ko makita guys. Beef wrap. Food bites. Tiga muna. Hindi, wala akong nakita presyo nito. Alam mo to paano lutuin? Alin ba? Ito. Itong pork tocino. Oo. Hindi ko talaga yan alam kung Maglagay ka ng paano. konting tubig, i-ano mo siya sa tubig, tapos hayaan mo siyang tawag doon maluto muna. Tapos pag medyo luto na siya, lagyan mo ng konting mantika. Yun siya. Masarap pa siya. Manamis-tamis. Pero ako kasi medyo pihikan ako pag ganyan. Ayun. Wala Pero akong masarap makita. yan. Wala akong makitang lemongrass na magkano yung presyo nila. Tama natin. Ito, fish sauce. Ay, ito ba yun? Oo. Ay, doon na lang ako sa ano. Pero itong gamit ko, saan ba yun? Ay, wala na. Ubus na. Alin yung gusto? Ano yung pinakuha mo dito? Hindi ito sila ligo sana pero isa na lang yung natira. Gusto mo? Itong saba? Saba na lang yung inano ko. Ayoko ng 5-5. Hindi kami ma-5-5 guys. Hindi kami ma-5-5. Gusto mo yung suka pinakurat? Oo, pero kasi parang pag naka-open ako after Ganyan, maliit man yan. Nagustuhan mo yung niluto ko noong. Yung sardines na sabaw. alam mo ba, nag 2 days pa yun sa akin. Pero nagustuhan mo siya. Oo. Sa tingin mo, magustuhan kaya yun ni Mira? Oo naman. Bakit? Bakit hindi? Sarap kaya. Gusto na kayo. Ito, buhay pa, buhay. Naghanap ako ng presyo ba? Jury. Anong presyo? Ayan na. Jury. Nang nung lemongrass, gusto ko malaman kung Lemongrass, magkano. magkano? Oo, wala dito sa nila, oh. Sige. Taga Bisaya din kaya ang Roxy, di ba? Ako, O mga Bisaya sila may Ito.
Ha? Ikaw, Bisaya ka din? Bicol. Puragon sa Usagon. Hello. Dragon sorsogon. How are you? Okay lang daw sila. You know? Yun. No, I can speak Tagalog now, you know? Kaloka. You know lang ang alam. Yun. $1.50. $1.50 yung buong ano? Yung isa daw. Oh, isa. Okay. Yung isang ganun. No, Tagalog, no Tagalog. Wala silang ano, no? Yung magi Alam sabor mo, na masarap na liquid. patis. Alin? Yung Vietnamese na patis, naku, babalik-balikan nyo. Oo, ang sarap, Asin, diba? Vietnamese Ang asin. sarap, yun ang bibilin mo. Alin. Yung Vietnamese na patis, pero wala na, ubus na eh. Ubus na? Sabi ko sa'yo, yun lang, ulam na. Tapos ano po, yun yung namimiss ko sa Pilipinas na wala na yung amoy na ganun. Pero doon lang mahanap. Ang sarap ng Vietnamese na Kasi sabi patis. ko nung bata ako, Vietnamese, meron sila. Basta yun ang As bibili in, mo pag sabi, napunta ka sabi. sa may New Jersey o ano. Sabi, Vietnamese. Ano eh, picture mo, tapos bigay mo sa kanya. Sige. dito ko rin yan nabili. Masarap yan, hindi siya gano'ng matapang, hindi siya gano'ng maala. Eksakto, tapos pag hinaluan mo ng kamatis lang, Talaga? saka sibuyas, naku, ulam na. Sabi, tuyo dyan, kain kayo nga pagkatapos ng ganyan. Naghanap-hanap Sister, wala na kayong Vietnamese na patis, bibili sila. Wala nga Magkano na lang. Ay, ito pala yung rice paper. Paano to gamitin? Pasta. Ay, sa pasta? Yung mga oil-oil. Masarap ba? Sarap naman to. Bili na ako para pag ano. Guys, nakarating ako sa bahay. Karating na ako. Hinatid ko lang silo pagkatapos yung ano, yung pinuntahan namin. Let me turn this light on. Para may light sa labas. Yan. I'm just going to take my sweater. Kapagod yung ano. The whole day. Yan, whole day. Labahan ko na to. Labahan ko. Naglaba ako ng mga ano guys, ng mga sweater kasi alam nyo na, kapag maginaw, pabalik-balik yung sweater natin, ganun talaga ang buhay guys. Nagsama kami guys ni Lloyde. So, kinuha ko siya, diba, kanina. Kinuha ko siya doon sa bahay nila. And then, pumunta kami sa simbahan, sabay. And then, doon kami, nagtagal talaga kami doon kasi nag-enjoy ako doon. And hindi na ako masyadong nakapag-vlog kasi, you know, para talaga mag-usap talaga yung mga usap-usapin mo ako ba? Usap-usapin. Yun. Anyway, so tomorrow is Monday and si Tami, magpunta dito si Tami. Pero hindi ko alam kung ano yung plano ni Tami, kung anong oras. Kasi 'di ba nagpa-schedule siya last week ba yun? The other week nang nag-fix ng boiler sa isang bahay. Ngayon, hindi gumana. Sira. Ang mahal pa naman yung binayad, 600. Sabi pa, hindi daw niya bayaran kapag hindi daw nila maayos yun. Kasi hindi na talaga on. As in, nagginaw pa naman. At saka walang heater si Tami doon. At saka mag-crack yung pipe doon. Yun. So, sabi niya. Ito yung binili ko sa Asian store. Next time, magpunta kami sa malaking Asian store kasi meron kaming hinahanap na ibang wala doon. So, yun, boy bawang, dalawa, snack. Skyflex din, snack. Meron malunggay, yung dahong malunggay, dalawa, frozen. Nilagay ko sa freezer. Nag-leak. At saka, yung sardines. Kasi alam nyo naman, yung sardines is masarap siya sa mga sabaw or tomato, ganon. 3 yung binili ko. May binigay na dessert si Nelson. Yung lalaki doon na nakilala niya. Binigyan kami ng So, yun lang siya guys. And alis na ako. Hala. Ano yung mga pinagsasabi ko guys? Hindi ko na talaga magits yung mga pinagsasabi ko. Meron ba akong hugasan guys? Iniwan ko kanina kasi nagmamadali kami ni Lloyde. So, ayun. Kasi magkita sana kami Nilo at saka ni Lloyde sa bahay nilo. Kaso, umuwi na si Lloyde kasi napagod ata yun. At saka sabi pa niya, may gagawin din ako. Pahinga muna ako. And magkita-kisa lang tayo bukas. Samahan niyo kami ni Tami kasi bukas may plano kaming gusto namin yung TV. Gusto namin yung kunin, yung napanalunan ko ba. Pero tignan natin. But anyway guys, I will see you na lang tomorrow, okay?
Si Roxy and Misty, nakikinig lang talaga sila, guys. Pakita ko nga sa inyo. So, yun siya, nakikinig. And yun naman talaga yung buhay ko. Yun sila kapag nagsasalita ako, nakikinig. And then yun dong isa, parang tulaling. Nakikinig lang talaga sila, na parang something ba. Look, yung isa talaga dito, nakaiga na para lang makinig. Nosy din sila. Ganyan yung mga ano nila, very nosy. And yung pusa, naghanap ng pagkain, parang gutom. Yung isa, naghihintay. Kung kailan ko bigyan ng pagkain. Ganyan yun sila. Look, nasa gate, naghihintay kung kailan ako pasok doon. At saka yung si Roxy is yung, you know, Dada will be here tomorrow. Yun. Pagiling-giling niya yung ulo niya. Kasi alam niya na, rininig niya na minensyon ko yung Dada nila. Ganyan. Ganyan lang yung buhay nila. Kapag yung Dada nila darating, you know, he'll be here tomorrow. Dada will be here tomorrow. And you know what? I will give you something. I don't know what I will give you, but I will. Anyway, guys, I will see you tomorrow.